bukas, nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas.
Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fab Gold, makapulong sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makapulong sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makapulong sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to. Smart dishwashing paste ko. Smart to. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa.
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, anaw tumo, ayos tulos! Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass this Lenten season is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City, Maximo Manzano Jr. and family, for all the souls in purgatory, from Mr. and Mrs. Chito Cañeso and family, Dino Luares and family of USA, Arnold Arroyo and family, Banao, Iriga City, Reynaldo Filio and family, San Miguel Nabua, Camarines Sur, Amiel Oliva and family, San Francisco, Iriga City, Erwin Nacario and family, Santo Domingo, Iriga City, SVN Salon, care of Sierel, Zone 4, San Roque, Iriga City, Silso Di Manarig and family, San Roque, Iriga City, Christoph Aser, Malaya Anzano, Santo Domingo, Iriga City, Felicidad O. Obrero, Corporal Street, San Agustin, Iriga City, Domingo Tercinio and family of Canada, Police Light Colonel John King Kalipay, Obero family of Antipolo Old, Nabua, Camarines Sur, for safe travel, protection, and guidance. And for the souls in purgatory, from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Pura Malate Rimpilio, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City, Fe Tadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City, to our valued supporters and sponsors. May the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako si Lut Adriano of Philly Camarines Sur. For almost 20 years na under medication yung aking anak or seizure, yung epilepsy. Usually, napapakinggan namin yung program sa radio ni Doktor. Pinakinggan ko yung explanation niya. And very scientific naman talaga yung explanation ni Doc. So talaga, na-encourage ako. Pumunta ako, sinamahan ko si anak. O yun na, chinek up ni Doktor. Tapos, may mga, hindi lang suggested, kundi talagang ipinasunod niyang mga pagkain at kung anong yung mga tatanggalin. And yun, magagamit siya nung Ionic CMD. So sinunod talaga yun namin. After mga 3 months, mas lalong gumaganda yung katawan. Kaysa noong nagsisynthetic siya, parang nadra-dry yung katawan. And una naming naano sa kanya, hindi siya nagsisure. Samantalang noon, pag nakalimot siya ng isang gamot, automatic, magsisisure yan. And then, yung mga almost 6 months na nakikita namin, kuminis yung balat niya at naglow yung mukha niya. Totally talagang naka-recover. At pati yung self-confidence niya, yung physical outlook niya, yung katawan niya, gumanda yung kutis niya, at saka sumigla siya. And syempre, sumigla din kami lahat. And really, very thankful talaga kami. With all my heart and sa family ko po na naka-recover si anak. Thank you, Doc. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo
Buo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Police Regional Office 5, under the leadership of yours truly, Police Brigadier General Andre Dizon, enjoins the entire Bicolanos in the observance of this year's Lenten season. Let us have a safe and meaningful Lenten season this year. Ang live coverage kan 7 palabras ngunya na Semana Santa an hatod sa Indo ni dating Senadora Laila de Lima asin an sa iyang bilog na familia. Ang manehamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Honorable Dan Raymart D. Silvano and Family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Attorney Shai Fajardo Noble and Family, Board Member 5th District of Camarines Sur. Honorable Mark Nino Casano and Family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Robert M. Saysay and Family, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Domingo Saldo Jr. and Family, Balatan, Camarines Sur. Ulysses and Flora Salvadora and Family, San Agustin, Iriga City. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Sheena Arlie R. Atole, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. And Rinconada Memorial Park, located at Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Managed by Ma'am Jovi. Diyos mabalos po sa Saindo Gabos. Kulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Dai magaradan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. 1-3-16 an RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya man pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Reverend Father Danilo R. Aguilar, Parish Priest Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Board Member Botchokoy Oliva and Family, 5th District, Camarines Sur. Mr. Joe Cabañas and Family, Lanunciacion, Iriga City. Engineer Noel Ongek Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Honorable Alden Galyarte, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Jail Officer 3, Andrew Aquino and Family, BJMP, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Engineer Eddie and Mrs. Rose Nava Adobiso and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bobby and Vicky Guadalupe Tapalya, Haynes, Western, Australia. Barangay Kagawad Eugene Bagapuro and Family, San Nicolas, Iriga City. Miss Bitchy Odabar of Hong Kong. Junjun and Jocelyn Quiapo of USA. Dayan Davis and Family of USA. Mr. and Mrs. Rafael D. Simbulan Jr. and Family of USA. Agta for Security and Protective Services Agency through ex-punong barangay Ariel B. Losenya and Family, Upper Crisolita Street, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Pocholo M. Divilla and Family, Bailey, Denmark. Attorney Lorenzo E. Bigayan and Family, San Antonio Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and Family, San Nicolas, Iriga City. Tesnado Family of Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and Family, Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and Family, Matsarap Chicharon by Mr. Jeff Lianza. Edgar Tanchado and Family, Marites Alanis and Family, San Juan, Iriga City.
Corazon Lang and family, La Anunciacion, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Taduran Napagal and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Tony and Eleanor Bon and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Abe and Maria Teresa Leonardo and family, San Nicolas, Iriga City. Sa indo po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya mandugon, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. An manehamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunyan na si Mana Santa, Arnel H. Tan and family, San Miguel, Iriga City, Nakings Paul Water Refilling Station, owned and managed by Polly and Anacleta Baracena, Bagapuro, Highway 1, San Isidro, Iriga City, Barangay Captain Nene Ablan and family, San Jose, Baaw, Camarines Sur, Honorable Darcy Go, Punong Barangay, San Jose, Iriga City, Oralios Funeral Homes, owned and managed by Jose M. Oralio, Highway 1, San Isidro, Iriga City, and Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs Officer, House of Representatives, Quezon City. Diyos mabalos po sa saindo gabos. Sa pagpuon kan Semana Santa, sarabay niya tong rumdumon ang solemnidad kan okasyon. Sering man, andanay asin pusog niya tong pagtubod sa sakripisyo asin pagkamuot kan kagurangnan para matubos kita sa kasalan. Ang mensaheng ini hatod bilang serbisyo publiko kan mga minasunod na mga sponsors. MDH Construction Supplies, located at Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Santo Domingo, Iriga City, headed by Barangay Captain Edwin Albanyo and Council, SFO4 Dario Panerio, Baaw Bureau of Fire Protection. Tantiado Enterprises, owned and managed by Mr. Edwin Tantiado, located at Bugiti Street, San Roque, Iriga City. Lisa Martinez and Iriga City Terminal employees and staff. Ronnie Nacario Padayaw and family, La Anunciacion, Iriga City. Fiji and Borromeo and family, Santo Domingo, Iriga City. Bagsakan Transient Vendors Association, managed by Mr. Joel Yu and family. Elisa T. Gown and Rentals, Market Site, San Francisco, Iriga City, and Reverend Father Cesar Bongon, Resident Priest, Saint Bartholomew Parish, Baaw, Camarines Sur. Mateo 6:19 hanggang 21. Huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Dito ay may naninirang kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang namiminsalang insekto, kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang inyong kayamanan, naroroon din ang iyong puso. Ang banal na tataramon hatod sa indo kan baga binasunod na sponsor kan 7 palabras. Father Abenson C. Martinez, Holy Family Parish, San Juan, Patuca, Camarines Sur. Miss Nenita Murillo Lucenia and family, UK. Punong Barangay, Emily P. Tagumata and Council of Guyudan, Guyudan, Patuca, Camarines Sur. Punong Barangay, Juana Juaning Argarin and Council of Cristo Rey, Patuca, Camarines Sur. Sa Indo Bugabos, Diyos mabalos. Ang RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunyan na si Mana Santa, Santa Cruz Sur Barangay Council, headed by Punong Barangay Josefina Comla Piñones, Elmer Catli de Villa and family, Barcelona, Spain. De Villa Store and family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Periña Matubis and family, Salvacion, Iriga City. Ultra Fuels Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Jimmy T. Nueva Jr., Mr. and Mrs. Renel and Catherine Capalos, Buhi, Camarines Sur. 2nd CMO, 9 CMO Battalion, CMO Philippine Army from Pili, Camarines Sur. Barangay Captain Rolando Serrano and family, La Anunciacion,
Salmon, Iriga City. Mangente Beach Resort, owned and managed by Mrs. Adel Fajardo and Bliselda Mangente, Pararao, Balatan, Camarines Sur. Macras Beauty Salon, Market Site, San Francisco, Iriga City. Alfredo Miguel Dimabayaw, Joshua Simon Dimabayaw, and Emilio Theo Dimabayaw, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Jose M. Alteza and family, San Nicolas, Iriga City. Yongja Enterprises, San Roque Highway, Iriga City, owned and managed by Mr. Joel Yan. Nabwa Kid Zone, owned and managed by Mr. and Mrs. Albert and Apple Tormis Lamado. San Agustin Standalone Senior High School. Course offerings: ABM, GAS, UMS, STEM, TVL, ALS. Principal, Mr. Silito V. Saison. General PTA President, Francia Relativo. Faculty and staff. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before,
Ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala akong effective. Nasusubukan ko ng yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minmaintain ko na ang Yiling. Yiling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Sila Latika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Latika ni Philly Baracena. Tugang Diyos marahay na aga po sa Indoga Boss. Isa na kan panahon sa sunod na semana, Holy Week na. Kahit sa 19 kita kan bulan na Marso, aldaw po kita nin Martes. Kaya ba niya to sa lado technical si Engineer Abilin Don Toralio, ang samuyang Chief Technician. Sa information si Ricky Sagayap. Transmitter si Tony Matic Saison. Consuelo Sonagin okasyon kan sarong FM station digdi po sa Rinconada area Kasubangi. Kuman sa ginibong blessing and inauguration. Medyo sa iba nataraka. Nahahadit pambihira niya ako.
garo nga competition ini Although, sabi yun, tanang may competition pag abot sa profesyon na ini, sa trabaho, sa negosyo, normal man po yan. Kaya lang, man tamahadit na iba niya tong mga pag-iriba sa profesyon. Saka ang trabaho, tabilang media, magtrabaho sa nakitanin tama. Sabi nga ni Yosik Paul Gutierrez, self-regulated. Damayo man ibang makakatabang sa mga miyembros kan media. So sa dirita, kita mismo kung anoan na tinataram ta sa mikropono, maging credible. Ngunyang kaya, sabi nga ni Yosik Paul Gutierrez, may mga kumbaga kadakol na kitang kakompetensya bako sanaan kung niisipon bako sanaan kayto try media sinasabing ang print, broadcast tapos ang TV pero ngunyan quad media na nga ni sabi ni Yosek igwa na bagang social media mas matindi mas malupit tapos igwa ng mga vlogger may mga dahil mo na maintindihan ang dalagan. Kaya ang pinaglalaban na sa nadigdikan mga miyembros po kan media maging credible, ang kredibilidad kan tawong nagtataram sa mikropono. Ako, personalmente, para sa kuya ini minsan ang media ginagamit kan mga politiko. Anong pag ikasarong media, nagpagamit ka sarong politiko, nawawala bagaan freedom of the press na sinasabi. Saro nga ni sa pinagsambit duman si Tatay Digong na sabi pala ni Rodrigo Duterte, ang dating presidente, let's investigate pag-abot sa mga problema kan mga membros kan media. Dapat magtarabangan pati ang police, ang army. And then problema nga ni, pinatamaan nga ni duman sa police na minsan kaya ang police baga, imbes na maging kasurog kan media, naging kaiwal, kalaban. Anong nangyayari sa freedom of the press na sinasabi? Bagay, although ako nagsusurog. Kapwa media, si Pading Joris Pahares. Kaya lang, pag-abot sa bagay na iyan, may violation man na naginibo. Kaya lang, bako man kriminal si Joris Pahares na pinusasan, ikinulong, rinamalan. Ay pangyayari. Ako haloy na po sa profesyon na ini, pero dahil pa man nangyari sa kuya na makulong. Although, may mga violation, pagkakasala kita, inaamin ta yan. Sabi nga ni Yosik, mayo man sa tuyang perfecto. Kaya lang, sa parte kan sa tuyang trabaho, kita mismo, mag-atid-atid, pag-abot sa mikropono, kung baga, di kita basta magparataram na mabubugtak sa alanganin ang sa tuya pong buhay. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Field Report! Nasa linya si Diggs Martinez. Karondang Diggs, go ahead. Good morning, karondang Kuya Philip. May nakukatang baretali sa probinsya ng Albay na kung saan kasado na sa maabot na Abril ang pinuting rock climbing festival tuman sa nasambitan ng probinsya kung saan sigon sa piglas na pahayag kan Albay Public Information Office kan nakaaging semana kan personal na binisita ni Provincial Tourism, Culture and Arts Office Head of PTCAO Dorothy F. Polly ang saro sa mga target sites para sa in-depth assessment as in mass consultation sa mga opisyal kan barangay as in mga residente na harani duman sa namo Roqueta Rock Formation man sa barangay Mataas sa Paluaan ni Bakakay duman sa nasambitan ng probinsya. Nainot na nga pigsabi ni Polly na plano kaining gibuhon na maging regular community-based ecotourism activity na
self-sustaining o nagsusustinar ang nasambitan ng aktibidad. Natigaasan niya na madarainin na karagdagan o na kadugangan na kita sa mga residente na naka-stand duman sa lugar kumo kasarosinda sa pag-titinera ni na nasambitan ng rock formation. Asin sabi pa rin sa pagtabangan ng Albay Climbing Community asin ang Philippine Vaulting Fund tiga asahan ni daw tigalauman na mahaloy ang selebrasyon sa launin sarong semana magpun sa maabot na Abril 17 hasta 21 ngunyan na presenteng taon na 2024. Mientras tanto, nagpahayag naman nin sa iyang bilog na suporta si Punong Barangay Honorable Emmanuel Alparce sa nasambitan ng aktibidad na kung saan pigduwar ini siyerto kini pulong o pag-meeting na pinangimutan kan konseyo kan barangay asin kanya nakaaging semana. Yan muna karandang kay Philip, ang nakuha natong baray na harik sa probinsya ng Albay, karoon ng Tigs Martinez Jr. para sa RPN DZKI ang Magmang Kairiba reporting. Field Report! Salamat karondang Diggs Martinez. Kaya pag-abot digdi sa profesyon na ini kung talagang bara-bara ka takol kang masasabitan na kaso tapos treat sa imong buhay. Ako inagihan ko na po yan. Treat sa politiko, sa negosyante. Masakit pati negosyante ang gutsa ko digdi sa iriga. Ay ko na sasabihon kung ano ang pangaran. Parte po yan kan trabaho, kan media. Ang politiko, dakol na ang gutsa ko minsan. Pero trabaho lang. Sabi nga ni kaya dahil man kita na may personal. Kaya lang ang iba halimbawa ko na kung ika sarong kaputnin politiko maski sa gobyerno baga kontrit ka sa gobyerno pwede kang ikulong, pwede kang kasuhan. Digdi sa satuyang nasyon although open ang sinasabing freedom of the press. Pero depress ang mga media pag abot sa trabahong ini. Enot na enot. Ayaw man insurance ang media na pag ika talaga nabugdak sa alanganin. Kaya sabi duman ni Yosek Paul Gutierrez saro sa piglalakaw niya na magkaigwa lamang nin insurance ang mga miyembros kan media. At least ang sa indang pamilyang babayaan kumbaga igwaman lamang na dikit na security of tenure. Pero na nga ni kaya sa parting ini itong pigsusulong ni Ninya Tadora na matawan talaga nin kumbaga mga sweldo. Tapos insurance ang mga miyembros kan media, ang problema pag abot duman sa Senado naula na garo pinasipara man kan Senado ang bagay na ini kaya ngunyan pinaglalakaw sabi ni Yosek Paul Gutierrez mas kan insurance man lamang maaprobaran itong bill dapit sa kapakanan kan mga miyembros kan media magayo na barata hindi aldaw na daing sayod sabi nga ni kaya garo man ni mga increase kan mga empleyado kan gobyerno sa sweldo ay mambaga na itataw maski social pension ay inda kumbaga ang gobyerno grabe ang mga promesa na tatabangan bakusanan
mga politiko, mga membros kan media tatabangan. Ano nga niyan sabi ko, aldaw na daing sayod, kuno arin. Makagadanan media, mayo man dahi pa na-aprobaran ang bill na yan. Sabi kan ni ba, bilin na basang ngaya, daw man nangyayari. Ako, personalmente, okay man kutaan mga kaisipan na yan, house bill, na maginlay, matawanin mga benepisyo ang miyembros kan media. Kaya lang, pag-abot kaya sa Kongreso, sa Senado, halos ang mga congressman, senador, man pagmakulog sa mga miyembros kan media, lalong-lalo na ang gobyerno. Isipon na sana kan panahon na si dating Presidente Rodrigo Duterte ang presidente. Anong ginibo sa ABS-CBN? Pinulitika baga? Yan ang isipon kan tapos masabi si Yosek Paul Gutierrez na pero pinapaluwas niya duman na ang gibuon niya, let's investigate. Niya ako nagpapangirit. Sabi ni dating Presidente Rodrigo Duterte, let's investigate pag-abot sa mga problema kan media ay inda. Daw, nag-imbestigar sa ginibo sa ABS-CBN na sinaraduhan. Ako dahil ko sinusurog ang ABS-CBN kumbaga kunyan man yan kakompetensya pag-abot sa negosyo, sa trabaho, pero herak man duman sa mga nadanyara na may mga pamilya man po baga ito. Kaya ang gobyerno kung minsan treatment sa negosyo. Hindi sa Iriga. Anong nangyari kan sarong istasyon? Ay inda daw. Report! Kundi resibo niya to na linya na yaon sa luwas si Ate Glenn. Ate Glenn, go ahead. Salamat, Karondang Philip. Good morning sa imo. Yan ang makamundong ko yan, realidad sa lado kan broadcast industry digdi sa Tuya. Kaya ito, Karondang Philip, mga high school ako hanggang college. Ang mga radio station, kaya ito talagang masasabi niya to na kumbaga, yaon ang pagiging kuyan, broadcaster talaga kan mga broadcast personalities kan panahon. Kumbaga, dahil pa ito mga nagsulputan Karondang Philip na mga political station. Kaya naman, kaya lang talagang mga credible. So, mga media ka ito. Ito ang sabi ni Yosek Paul Gutierrez. Pero ngunyan, may naglaog na mga social media. Nararaot na ang pag-abot sa mga media mga kapwa niya to. Iyo, kadakol kaya kan mga social media influencers niya to, mga digital creator na pinag-upload na aday man talaga ninda aram itong basta lang kung ano ang tutukan kan camera ninda, iyo na. Minsan na i-post na, ito pala hindi pwedeng i-post. May mga dapat na confidential duman, ano pa nga ni, mga live broadcast karonda o kaya Karondang Philip, ayan ang problema. May mga online na nga ni, dahil man na sasara baga kan NTC. Yan nga ni ang problema sa lado kan kay BP, aday ninda sa itong online na media, kaya kadakol kan na problema na nagkalalataw sa kunyan. Dapat ang magiro dyan ang National Telecommunications Commission. Yung nga ni, kaya lang anapot no arin tututukan ang siring na problema. Yan ang difficile. Ang saro pa sa mamundong realidad Karondang Philip, kung paano ta kadakol kan mga media personality ngunya na naglalaom, nag-aasa sa mga politiko, not mga political station kung saan sila affiliated. And then, ang saro pa, pagwara rin bastanting income ang taga-media, maasa sa politiko. Pero kung siguro sa lado kan KBP, taan nakakasakop baga sa tuya, ining kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, siguro kung may pangil sinda, magkaigwanin na tultol na income sa lado kan gabos na taga-media, dahil mangyayari ang bagay na yan na nagiging bias, nag-aasa ki politiko, kinisay,
Kwasa, kumbaga, igwanin na sasarigan ang lado kan KBP. Pero kung araw kayo ni, yan talagang mamundong realidad. Ang masakit nga ni, kung ang KBP, mampakiaram sa mga membros. Yan nga ni, itong may mga bid-bid kita na sinda lang. Basta maray sinda, okay lang. Ang KBP baga sa mga station manager yan, pero pag abot sa mga reporter, man yan. Baga, totoo yan, naobserbaran ko yan. And ako nga ni, minsan naging masyado akong vocal kaya, na niya ako araw kayo ni, ang sistema na medyo difícil sa lado kan broadcast industry. Garo na panlilingaw kay itong mga dapat na gampanan and dapat na obligasyon sa lado kan mga miyembros karon kang Philip. Pinaghihidaw niya to itong mawot ko ta kay ito ni Yusik Taduran, ang totoo yung kababayan, ang Media Welfare Act na pinag-aapot. Ako binsido ako duman sa nakapalaman sa Media Welfare Act na ito. Kaya lang, ang problema, pag abot duman sa Senado, malata, mismong si Yusik Paul Gutierrez nagsabi na pasipara na sa nakan Senado. Yan ang difícil karandang Philip, pag-araw kayan. Magayon ko ta ito, garo magiging kumbaga ahensya na kan gobyerno ang lado kan KBP kung saan obligado talaga na magpasweldo sa gabos na mga lehitimo na mga media personality sa lambang estasyon. Ang mangyayari kay ito, halimbawa na lang sa radio station kung saan yan, kung anong estasyon, resign gabos and then magre-reapply. Ngunyan, duman sa mga makukuha, magkakaigwan ng screening para makuha, and igwanin mga benefits, igwanin retirement age na pinag-aapot. Nasa 60 garo ito kung ako napapasala. Magayon ko ta. Ang problema, kung nasa labi sana, dahil man pinag-urulayan. Yan lang nga ni ka Rodang Philip. Pero magayon ko ta ito, nagka-mentionar kayo ito, kan ma-interview ko mismo kayo ito, si kababayan tayo, si Taduran kayo ito. Ngayon, magiging income kan sarong media personality. Pwede nga sarong bulan, 40,000 pataas, depende. Duman sa length of service, kung perang taon na ka o perang taon na ka na sa serbisyo. Imagine, basic salary, 40,000 pesos. Ay, dakulang bagay ko ta ito. Mga benefits. Magayon na bareta para sa mga membros kan media kung na-aprobaran. Kung na-aprobaran, alagad, kaya daw kan sarong management. Dakulang kaputan. Kaya daw kan sarong manihamianto na pasahuran, ninarog kaya ng kantidad, ang gabos na kuyaninda kabuhan. Ang problema, kung pasahoran tapos nagsarado sa mga estasyon. Yan ang kadipisilan ngunyan karandang Philip. Yan ang mamundong realidad. For medyo, dahil niya ito ginagabos. May mga media entity, may mga midbid kita na may mga nakukuha bulanan, mga sahod. Pero Oo, itong ibang network talaga. May sweldo sinda. Oo, pero majority, warang nakukuha. Ano ang nangyayari? Kaya nababansagan ni ba niya itong kababayan ng mga media, ng mga paratudok. Kwasa, warang... Ay, kuro ka ba nga sa naman da? Baka uman media, kuro ka ba nga? Bakong media, kundi 181. Bakong pool. Bakong full. Tani ba nga ni media. Kwasa, warang nasasarigan mismo duman sa organisasyon na sinda miyembros. Ang iba nga ni, bako man miyembros, kung baga, totoo man talaga itong nadadahog niya to, na mandahan lang ngayon magbakal suka, media na. Bakong harap ka ito na talagang pagsaraw ka media personality, araw mo gabos, and syempre, nag-agian sa pag-adal, kung ano ang mga dapat utubon, gampanan, ano ang mga dapat sa lado nin broadcast, kadako ka na panlilingaw. Sa kaigwa bagang mga nag-exam sana sa KBP nakapasar, pero baka uman talagang dahil man sila nag-adal sa pagiging media. Iyo baga, ani ba,
sa paaginin experience, kaya nakakanood na lang kung ano niya sa broadcast. Ani ba man, nakakapasa pero minsan di man niya apply sa indapong trabaho. So yan ang mga problema sa lagod. So iba nga ni, dahil mo nag-adal pagka-media, naging media. Come again? So dahil sa iba nga ni, dahil mo nag-adal pagka-media, naging media. Kaya nga ni naglataw ito mga suba-suba, itong mga kuya na namandaan lang ngayon magbakal suka, mitya na. Pangyayari. Yan ang nangyayari. Amigo, ikadaw mo na ngayon magtukaw digdi sa programa ko. Pero kadako ka mga dapat na kadako ka mga dapat mo nang manudan kayan. Kaya ito karondang Philip and media personality, dahil makakatukaw sa mikropono na dahil ka muna nag-agi sa luwas. Kung baga magpuon ka sa pinakahababang kuyan, parte kan pagiging media. Saka Ate Glenn, ini bagang KBP accreditation, dinodoktoran mo baga? Kadakol mga nakapasar dyan, pero dahil man talaga mayo ang pag-aram sa broadcast. Tatao lang magtaram? Basta tatao magtaram, igwanin magayon na boses. Magayon ang platika sa may... Hindi ba nga ni, makanus ang boses? Dinadangog man? Iyo, basta ara magplatika sa mikropono, medya na. So yan ang problema. Yan ang realidad. Ngunyan na panahon na pagtukarta karon na Philip sa imong programa, garo baga kita naging editorial. Pangyayari. Masasapawan si Kakap Melvin pag-arog kayan. Nadagog ko kaya, napag-unayan ta, yan ang realidad. Kadako kang media na naglalaom sa politiko, kuasa, sa mismong organisasyon, dahil nasasarigan. Dahil nga ito ginagabos, pero kadaklan, araw kayo na nangyayari ngun yan na panahon. Mamundong realidad sa ladukan broadcast industry na nahiling pa karon da Philip. So, yan muna. Mainit ang panahon. And, kuya, happy fiesta pala sa mga taga San Jose. Uy, dyan sa Iriga, kay Darcy Go, garubonggaan ko yan. Handa ni Kapitan Darcy Go. Dyan sa siyudad kan Iriga. Ano daw kung makahapit kita dyan? Nag-imbitar ito? Saka dyan sa imo, pistaman baga? Yung ani, kaya nang sabi ko ani, garumaduman ako kay Kapitan Darcy. Ayaw nga ningon. Okay. So yan muna, karon da Philip, sa tuyang bakunganin ko yan, napag-ulayan pa, ining dapit sa ibang tinutukar, angon yan na pagkaaga. Gikan sa location, nagaro kapos na sa oras, maalas 9 na, alas 9 na nga ninin, pagkaaga. Glenda Biaris reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Bago kita magpadagos sa itong programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo?
Nakatulong ba ang kidney care na binigay ko sa'yo? Ay oo, kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang kidney care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang kidney care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney care! Isa po sa mga natulungan ng kidney care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal eh. Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong kidney care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng kidney care na are. Ay normal na ang aking creatinine eh. Salamat din sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang kidney care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng kidney care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. No, nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung kidney care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang kidney care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care?
Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot palumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot palumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso.
po kita digdi sa tuyang programa. Na kitang 10 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Merkado Publiko ka na siyudad nin Iriga. Happy Fiesta ki punong barangay Darsigo. And sa gabos pong mga taga-barangay San Jose. Nagsisilibrar ka na sa indang kapiestahan. Digdi po sa San Jose, Iriga City. Sabi ni Kap Darcy, mag-agi-agi man nga kamod, ma. Ag-iyan kaya nga kamo, bispiras, man nga kamo mag-iyan, tapista. Kung minsan baga, pagkaaldawa na, dahil ka naman may entertain, mas marahay lugod, magdyan ka, segunda dia, o kaya bispiras. Depende sa dudumanan mo na harong. Sabi kan iba na mga nakaulay ko, may nangyata mag-sharon. Niya ako ta mag-sharon. Ito, sa Baaw o San Potseko. Utusan mo ko. Boss, nauso na naman ngunyan, sharon. Ko aram kan enot sa Sharon, kaya pinaliwanagan ako ni Erman ng teacher. Kaya balutin mo ako sa hiwaga ng putsiko. Antapalan kaya ngunyan, siyempre, pagpapatuson ba talaga, balutin. Ang putsiko, balutin. Kaya inapod Sharon. Tapos kanta pala ni Sharon. Yun ang nauso sa mga okasyon nunya ng mga panahon. Field Report! Pero nasa linya si Diggs Martinez. Nagbabalik Karondang Diggs, pasok. Good morning, Karondang Kuya Philip. Mala kong itang giraray na baretahan sa luwas na kung sa pinghayag ni House Appropriation Chairman in Ako Bicol Party List Representative Elizalde Esco na labis sa 2 bilyones de peso kantidad ng pondo ang isiglaan at sa iyang opisina para sa 400 na sites na para ini sa water solar powered system project level 2 kan Ako Bicol Party List sa mga hararayong lugar sa Rehiyon Bicol. Na iningalasang bitan ng proyekto, masilbing modelo ang disenyo kayo ni sa kada distrito sa internasyon na Pilipinas bilang flagship project ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Tanganing may bisan ang epekto kan El Niño phenomenon sa mga lugar sa rehiyon na dahil pa inaabot kan serbisyo kan mga water district. Sabi ni Congressman Elizalde po, ang pondo sana sa mga ng proyekto, parte ka na sa 10 bilyones de pesos na budget na piglaan na sa 2024 national budget kan gobyerno nasyonal as iba pang asinta ka na nakaaging 2023 para sa water to waterless project sa mga upland areas o sa mga duman sa mga may sa mountain unit o mga remote barangays igdi sa Rehiyon Bicol. Na siguro sa iya na nasa 400 na sites sa laukan anong na probinsya iti sa Bicol at nasa 31% na kompleto na target kayo na makompleto o matapos ang nasa 60% ngunya na taon asi na ang mga natatanda nga proyekto na matapos sa masunod na taon na 2025. Na kada proyekto, iguang pondo minaabot sa 5 hasta 10 milyones de pesos. Na ang buhay ka na proyekto, mahalui sa loob ka na 25 taon bilang o como parte kan Free Water System Project ni Ako Bicol Representative Elizalde ko para makigwanin nin malinig, safe as in mga tubig na pwedeng inumon at mga yaong duman sa mga harayong lugar sa Rehiyon Bicol as in makigwanin na 24/7 na operasyon kay ni. Yan muna Karondang kay Philip, anak ko niya itong pareta halito luwas, ini si Karondang Diggs Martinez Jr. para sa RPS, kaya ay ano agmang kay Riba, reporting.
Field Report! Salamat karondang dig sa mga heras mong informasyon hali dyan sa luwas. Noon sa mga water system na tataukan ako Bicol Party List sa manlain-lain na lugar digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, digdi syudad kan Irga, asin sa enterong nasyon. Kulang tabang po ini sa mga tios niya tong kababayan na mayo pang supply na tubig. Supply na malinig na tubig. Sa bagay, ako dyan sa Barangay Santiago, digdi po syudad kan Iriga. Ay kung nakaulay ko si Congressman Jel Bongalon da kahito nagtao na dyan in worth 20 million pesos itong si dipuntong Congressman Rodel Batocabi. Nag-request ako na mapasimentoan paggali dyan sa simbahan ka na Our Lady of Miraculous Medal Pares, pasiring duman sa may taas. Itong sinasabing San Hodas, may tangod kan daga kan pamilya Ortega. Na-realisar po ang sinambit ng proyekto, kaya lang taro dyan sa pwede pang gibuhon, magkaiguanin tol-tol na drainage o ining kali. Kundi po yan mabubugtakanin tol-tol na kali, tinampo pwedeng magrasay yan, mag-landslide. Kumbaga kung minsan ang tubig yan nag-aagi sa tahaw na kan tinampo, bako naman sa gilid. Pero man yan digdi sa Barangay Santo Domingo, minsan ang tubig nag-aagi sa tahaw kan tinampo, bako man sa kali. Ang problema po kaya yung mga yaon sa barangay, mayo man tol-tol na kali, kumbaga putol-putol ang drainage. Yan po ang katotohanan dyan, kaya minsan may biteran pagbabaha. Dapat pakarayon ini, tawanin atensyon kan sa tuyang gobyerno. Kan barangay, kan LGU, nagaano ang congressman na mahagada nin pundo para ipagibo kay ni mga drainage. Nakakapagibo nga nin covered court. Milyon, tapos inisa ng mga drainage na mga kasimple magtaong pundo. Ay nabuhay, sabi nga ni Kayan, taman sinasabi na maluyan congressman, kaya lang nasa barangay official ang kaluyahan. Ano taday ka mag-request? Ako nga ni bako man na barangay official nakapag-request worth 20 million nakapatinampo dyan sa Barangay Santiago. O kamo pa daw ng mga kumbaga may ngipon, may access. Katuntuhan na sana ka na mga barangay officials kaluyahan kundi maghurot nin pundo sa congressman. Binsido ako pag abot sa pagtaunin ayuda tabang kan ako Bicol Party List. Dahil sindang pakimik-yeme kung matabang tinatabangan talaga kung mapatinampo mataunin mga proyekto dahil sindang duwa-duwa nawa dahil mag-agi sa barangay basta ikaw mag-request sa kapakaanan kan barangay. Si iba man, congressman nga ni, digdi sa distrito, manahaman na tultul, maray pa so ako Bicol Party List. Naman magparapagaba. Ako, yan po ang namalisyango, pinagaba na naman. So, opisina ka na DPWH, 5th Engineering District ang Camarines Sur. Ako na yan turol-tulan, 90 million ang budget. Opisina na yan, dawa yan pagparapagayonon kung so distritong nasasakupan sa Rinconada area ang mga tinampo garaba mga palpak so provincial road hindi kita magparautoon digdi sa Rinconada area yun sabi madali kang mauto ang mga taga Rinconada kada kung nagtataram na mga taga ibang distrito kamo yung mga taga Rinconada na auto
Madali nga kamong bakalon, hambugan kan politiko, pambira niya ako. Sobra man, ibastante ka mo, baga nahambugan man, digdi sa Camarinesor. Ako sa naman sa ringkunada, ipaparahambugan kan mga politikong ini. Eh, naku masambit kung ano, kung isay na politiko, araman yan kan mga taga Camarinesor. Kumbaga, turul-tulan sa nangani kita. Dahil pagparambugan ng mga namamanuan. Kamu nagpaparayaman ng mga politiko. Digdi sa Camarinesor. So mga tao man nagpaparatirios. Sasabi yun. Kamsure. Kamsure? Sino sure ball nindo? Ang pondo kan na probinsya. Kamu mga sinsado. So mga taga Camarinesor tios. Ay in the buhay, sabi nga ni kayan, yan ang realidad, totoong nangyayari digdi po sa tuyang lugar. Ang Camarinesor, pagkadro dakula, kung iisipon, digdi sa Rion kan Bicol, ginibo na nga yung 5 distrito. Pero anong nangyayari? Sa dynasty, political dynasty, yan po ang rason. Guwaman mga gustong mag-serbi, sususpendiho, no ulangon, ang mga marahay na kaisipan, makmong gibo yan digdi sa Camarinesor. Makupoy ng, kumbaga ba kung makatarungan? Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Aloy na, ang Camarinesor, kumbaga stagnant pag-abot sa pag-asenso. Arayo na kita sa probinsya kan Sorsogon, sa probinsya kan Albay. Tapos sasabihin, number 1 tourist destination. Ay iyo. Sabi sa partido, ay hadaw. Ay ano? Ano man iniho? Anong ginibo? So ginibo para sa inda. Personal na destinasyon kan mga politiko sa Kamsur ang karamuan. Bakong personal destination. Ay inda dahil na nga kita para kumbaga bako namang itang ngunyan sa nanamundag digdi sa probinsya kan Camarinesor. Tapos pag-abot kan eleksyon, pagpaparaharambugan na naman, matubod na naman kita. Umayo ng ibang pwedeng magkapot kan Camarinesor na bako ng Bian apelyido. Bako ng Victory. Nakul pa man baga pwede digdi na pwede tanggibon gobernador, baka mas makatabang pa mag-asenso ang Camarinesor. Hindi tonto man ang mga taga Camarinesor, bako saan ang taga ringkunada ang tonto. Ayan gusto nindo, ako personalmente ayaw akong sinusurog pag-abot sa dalagan kan politika, pero sa naobserbaran ko kayang day nag-aasenso ang Camarinesor dahilan sa sobrang politika na susulo kan sarong pamilya. Kita man, pag-aabot kan eleksyon, perming araw kayo ng dalagan, kwarta-kwarta. Banga-banga sa nangod. Bueno, ipadangog daw niya itong pinagtaram ni Yosek Paul Gutierrez Kasubanggi. Pambihira dahil tataram si Paul Gutierrez halatalaton mataram yan. Yosek. Natin po natin ang mga mapambisita na dumalog sa inaugurasyon ng Ringkunada 96.7 na FM. Mga mga opisyal dito sa inyong lungsod at saka po sa buong region. Unahin po natin po si Engineer Ramon Luber, ang representante po ng National Telecommunications Commission. Siya po magtitiyak na pag sumublay kayo sa pagbabalita, mawawalan kayo ng frequency.
Binabati rin po natin siyempre po at inaasahan po natin darating alam sandali ang ating po Regional Police Director, si Police Brigadier General Andre Dizon. Isa pong itinuturing kong matalik na kaibigan dahil siya po ay naglingkod bilang Police Director ng Manila Police District kung saan marami po kaming pinagtulungan na mga problema po sa media. At anyway, habang wala po siya, ay salamat po sa City Police Director ng Naga City, kay Colonel Erwin Rebellion sa inyo pong pagpunta rito, sir. Nakita ko rin po kanina yung inyong City Police Director, si Police Major Jabet Napolis. Siya po yung umalalay sa akin nung pumunta ako dito last year, Mayor, na meron kaming inayos yung isang broadcaster na nakulong. Diba, dahil pagtingin sa bladder. Major, thank you very much. Siyempre po, sa atin pong kagalang-galang na alkalde po dito po sa Iriga City kay Mayor Wilfredo Rex Oliva. At salamat po sa inyong pagtanggap na madagdagan po ang bilang ng media dito sa inyong lugar sa pamamagitan niya po nito pong Rinconada News FM. At huwag nyo lang masyadong batikusin, baka yung Mayor's Permit, alam mo na, problema tayo next year. Sa kanya pong butihing Vice Mayor at siyempre po siya po ang in-charge sa atin pong City Council, Honorable Edsel Serrano Di Maiwat. Sa representative po ng Buhi Municipality kay Mayor Ray Lacoste, kay Honorable Per Simbulan, ang Mayor po ng Nabua, at ang iba pa pong mga lingkod bayan dito po sa mga nasabing lalawigan, nasabing mga munisipalidad. Of course, kay Mr. Rene Tayag, ang representative po ng Allied Broadcasting Center Incorporated. Sa akin pong kapatid sa Philippine Information Agency, kay Annalisa Makatangay, ang Assistant Regional Director ng PIA, Philippine Information Agency, ang matibay pong kabalikat ng ating task force sa lahat ng mga sinusulong po nating media summit. Nag-uusap po kami kanina that maybe we were thinking na siguro po sa second semester of this year, July, moving onwards, ay makapaglunsad po tayo, kung hindi man po ng buong Bicol Media Summit, maki po sabi niya kung pwede simulan muna natin dito sa lalawigan ng Camarines Sur. And I was really happy, and of course surprised at the same time lang, napakarami pa lang, sa radyo pa lang may 20 ang ating mga radio stations dito sa Kamsur, sa buong Kamsur pa lang, no? Of course, presidente po ng KBP Kamsur, kay Boss Ron Enon. Magandang gabi, Pangulo. Sa mga pinadala po ni ating Army Division Commander, 19th Infantry Division, mula kay Major General Adonis Bahaw, ang kanilang G7, Lieutenant Colonel Jerome Cabigon. I believe nagkaroon ako tayo ng communication last year siya, di ba? At salamat po nung ako'y pumunta sa inyo at magbigay courtesy sa kanya noong nakaraang taon. Dati pong mga at saka po Legazpi, sa iba pa pong mga kapatid nating lingkod bayan sa gobyerno, magandang gabi po sa ating lahat. Yung palang taga-Pula, makakalimutan na naman yung Bureau of Fire natin. Congratulations pala sir, lumalaban pala yung ninyo ngayon sa Fire Olympic sa Baguio City, if I'm not mistaken. Nakita ko rin po kanina yung mga taga Bureau of Jail Management, iba pang mga kasamaan po natin sa DIFG. Again, magandang gabi po sa ating lahat. Alam po ninyo, yung mandato po ng ating sa ilalim po ng Administrative Order No. 1 Series of 2016 na pinirma ni Pangulong Rodrigo Duterte is to investigate and attend to all cases of violence against the life, liberty, and security of all members of the media. No, so medyo malawak po yung ating nasasakop ng ating trabaho. And prior to that, before my appointment, ay ako po ay 2 beses na naglingkod bilang Pangulo ng National Press Club.
Naging director din po ako doon, naging vice presidente, naging secretary. At ako po ay may 2 dekada na reporter po ng People's Journal. At ako rin po ay matagal na na-assign dito sa buong Southern Luzon area. Ang kinocover ko po nun, siyempre po ay ang ating Philippine Army, ang Philippine National Police, at nung araw na masaya pa rito, siyempre po ay yung New People's Army. Buti na nga lang po at medyo tahimik na itong ating lugar na ito. Yan po ang ating mandato at tagal na naglingkod bilang ordinaryong mamamahayag, katulad po ng karamihan po sa mga katamahan dito ay nakita po natin ang mga panganib, nakita po natin ang kanilang mga sakripisyo, kanilang mga paghihirap. Kaya nga po bukod po sa pagtitiyak na mabigyan kayo ng agarang responde kung may mga pagbabanta o pag-atake sa inyong hanay, ay kasama po nating tinatrabaho yung pong welfare, no? So, ngayon po, nakatenga pa rin sa Senado yung ating Media Welfare Act at mukhang hindi na rin nila ilalabas doon katulad ng ginawa nila nung nakaraang Senado, yung 18th Congress, no? Pero ang nakikita po natin alternatibo rito ay sa pakikipagtulungan po natin sa tanggapan po ni House Speaker Martin Romualdez at saka po ng ating palaging inaasahang kuya sa Kongreso, si Congressman Erwin Tulfo, ay tinitingnan po namin yung usapin ng insurance, no? Comprehensive insurance sa bawat individual na miyembro ng media sa buong Pilipinas. Nabanggit ko na po ito kay Pangulong Ruel Saldico ng Bicol Press Club at kinikinis lang po ang ilang detalye para po sa bagay na ito, no? But ang pinaka-importante po sa ating mga mamamahayag ay kilalanin yung mga hamon sa ating profesyon. Ang pinakamatinding hamon po sa ating profesyon sa ngayon ay walang iba kundi yung lumiliit na kredibilidad ng media dahil nga po, hindi na po tayo tri-media, hindi na tayo yung traditional na print, broadcast, and radio. Tayo po ay quad media na dahil nandiyan na po ang social media. No? So, ang problema po natin media po sa Pilipinas, totoo pong sabihin na ang Pilipinas ang may pinaka-malayang maring sabihin sa buong mundo. Sapagkat ang Pilipinas lamang po hindi nire-regulate ang media. Kahit sino po sa atin dito, pumunta kayo sa bahay nyo, may computer kayo, nag-print kayo doon ng nakalagay press, nilagyan mo na litrato mo, pinirmahan mo, lumabad ka ng bahay mo, press ka na. No? So napakalaki po ng turing na miyembro ng media. Yun po ay isang mainit na tanong na kailangan po talagang pagtulong-tulungan po natin masagot. And in fact, humingi nga po ako ng tulong sa United Nations Mission dito po sa Pilipinas. Meron po kasing UN mission sa Pilipinas. Kinausap ko po yan. Yung pong Reporters Without Borders, nagpunta po sa Pilipinas, kinausap po rin po sila. At kinausap po rin po yung ating mga nasa academy, mga media groups po na miyembro ng ating task force para makapagbuo po kami ng isang definition kung ano ang media. I think makakatulong po ito sa ating lahat. Hindi po ba? Sa ngayon po, ay dapat na demokrasya. No? And in fact, sa ilalim po ng ating media task force, tayo pinatutuwa na lahat na po ng ahensya, departamento ng gobyerno na may kinalaman po sa pagtugon sa anumang problema ng media ay nandyan na po. Sa panig po ng gobyerno, nandyan po ang Department of National Defense. Kaya kasama po dyan ang Armed Forces of the Philippines. And in fact, about 2 or 3 weeks ago, I just had my courtesy call with the Commanding General of the Philippine Army, at kami nag-usap tungkol sa paano makakatulong ang Philippine Army sa media, lalo na sa mga malalayong lugar,
si General Galido, no? Kung paano makakatulong ang Philippine Army sa malalayong lugar, sakaling mayroong mga ulat ng pagbabanta o pananakot sa highline ng media. Because we recognize na may sa mga remote areas, hindi po ito agad matutugunan ng task force o kahit po ng PNP. By the way, PNP po ang pinaka matibay at mahigpit na nakakagapay po ng inyong task force sa tuwing may mga ulat ng karahasan o pagbabanta sa media. In fact, up to now po, lahat po ng, I would like to remind the PNP officers, at ito naman po alam po ng inyong regional director, na lahat po ng police, public information officers po natin, PIOs, in all regions, cities, municipalities, all over the Philippines, have been designated as media safety vanguards. Kung meron pong problema ang media, may ulat na pagbabanta, no? Ang una pong dapat mag-asikaso sa kanila ay ang mga police PIOs. No? So, yun po yung paalala ko lang po sa inyo. At yan po, kayo naman po medyo yung media duda doon sa police. Dahil baka police yung nananakot sa kanya o police yung nag-iinit sa kanya. Nandyan nga po ang ating Philippine Army, nandyan po ang ating National Bureau of Investigation. At nandyan din po pala ang ating Commission on Human Rights na miyembro din po ng ating task force. So other than the DLG, kaya nandyan din po ang ating PNP. Bukod po dyan, nandyan po ang DOJ, kaya nandyan po ang ating NBI, nandyan po ang ating National Prosecution Service, ang ating po mga piskalya. No, nandyan din po ang, in fact, kahit po ang Ombudsman, Commission on Human Rights, sila po ay miyembro ng ating task force. At nandyan din po ang office, at kasama po natin sila lahat dito. At syempre po, nandyan yung mga organisasyon ng media, nandyan po ang National Press Club, ang Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas, ang National Union of Journalists of the Philippines, ang Asian Institute for Journalism and Communications, at ito po ang aking pong pinapanukala ay may sama na rin po dito yung malalaking bloke ng media sa mga rehiyon katulad po ng Bicol Press Club at ng Mindanao Independent Press Council. Meron din po sila sa Visayas, sa Cebu. Ayun po naman ay open lahat na maging kabahagi po ng ating task force. No? So, yun po ang ating malaking problema. So, kaya Rinconada News ni kasama ni Pangulong Aruel, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat. Malaki po nga sa nandiyan po ang social media. Malaki po talaga ang ating problema po dyan sa social media. Kanina po ay hindi na po ako nagugulat sa kinukwento ni Mayor on the side habang nagkukwentuhan po kami dalawa. Kasi po, maaaring ang buong discussion po ng Iriga ay naging biktima ng mga sabihin na natin responsable estilo ng pamamayag. Kaya nga po sa yung tungkol po sa ethical journalism. Kami, ang ABP, kung meron dito, ang National Trust, meron din po tayong 11-point Journalist Code of Ethics. No? Medyo mahirap pag-isaduhin yan, pero kung susundan po natin ang mga tinayong pamantayan ng ating mga national media organizations, sa tingin ko po hindi po tayo maliligaw. No? Putulunta na po ta medyo rolawig kaya na mensahe ni Yosek Paul Gutierrez kan Presidential on Media Security. Kasubanggit talagang nagharalian na nga ni sa mga ibang bisita. Pero nabuboring na rabo nang magkakan. Si Ma'am Kyle, garo na ulakitan kan mga taga City Hall, labo naman magkakan. Nainot kayo nag-arali sa mga taga City Hall, pambira niya ako. Maray pa si Mayor Rex Olivo nagtsatsaga na magparabantay kaya Yosek Paul Gutierrez. Pangyayari pag-araw ka ng dalagan. Pero nagkapira mo ng mga pagirondom antes kita magpadagos kan sa tuyang programa.
Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang manahamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Mrs. Henadina Potian Doctore, Kawakagan Batu, Camarines Sur, EG Recto Hospital and Industrial Supplies, San Francisco Iriga City, owned and managed by Mr. Edison Recto, St. Roch Hardware and Construction Supplies, Nabwa, Camarines Sur, owned and managed by Mr. Boboy Luzon Cortez, Mampuwag Barbershop and Music Studio, Santiago Old, Nabwa, Camarines Sur, Moran Abaga Motor Shop and Lotto Outlet, Marites M. Abaga, Owner, Susana Maria Baluiz, San Nicolas, Iriga City, Police Staff Master Sergeant Joyce Llorin, Nabwa Municipal Police Station, Villanueva Tanchuling Maternity and General Hospital Incorporated, San Jose, Iriga City, Architect Sofronio Sani Bimaestrado, San Roque, Iriga City, Mr. and Mrs. Nonito Bermejo and Family, Roadside, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur, University of St. Anthony, Ortega Street, San Miguel, Iriga City, Attorney Emmanuel S.D. Ortega, University President, First Alumni Homecoming Grand Reunion, Santo Domingo Elementary School, on March 31, 2024. First President, Kagawad Boboy Masculino. Diyos mabalos po sa Saindogabos. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me with a willing spirit. Psalm 51 verse 10 to 12. This is a Lenten message coming from the following sponsors. Caldi's Kitchen, located at Ateneo Avenue, Barangay Bagumbayan Sur, Naga City. Owned and managed by Josue P. Serrano, Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, Barangay San Nicolas,
Iriga City. Signatures Printing Services located at City Home Subdivision sa Piro Street, San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Jessica N. Panga. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagaforo and Family, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad, Marilu Garay and Family, San Roque, Iriga City. Miss Mariela D. Orbon and Family, San Nicolas, Iriga City. Ang manehamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Police Master Sergeant Bienvenido Busadre Jr., Regional Training Center 5 Annex, Mr. Andrew M. Merin, Philippine Coast Guard, and Miss Mariel Bibon Colmo, Sir Jandit Salazar Ninobla, Miss Mary Ann Salcedo Folgueras from Taiwan, Miss Judith Ibarreta and Family, San Francisco, Iriga City, Miss Giselle Sarmiento Abanyo and Family from Hong Kong, Mamshi Eds, and Porfiria Dininya Talagtag, Batu, Camarines Sur. Diyos mabalos po sa Indogabos. Ang manehamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. LST Building, Barangay San Francisco and San Roque, Iriga City. Moralio Industries, San Miguel, Iriga City, care of Engineer Lawrence Moralio. Lux Trading, San Isidro, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, care of Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio. Multibrand Distributors, San Roque, Iriga City, Mr. Richard Bonacqua, Proprietor. Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City. Julio Victor Marlo Segura, School President. Iriga Shell House. Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. 1050 Royal Bike Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, beside NCIP for e-bike and bike accessories. JT Reyes Salon, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by George Reyes. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles Moralio. Zion Castel Hotel and Reception Hall, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio Asansa. Banco de Oro, Iriga City Branch. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Maria Antonio Calleja. Otex Tailoring, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Oscar Lozano. Paper Mart, San Francisco, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Dasa Food Hub, located at Kubo, Palaisdaan at iba pa. Along Nabwa, Iriga Highway, San Jose, Nabwa, Camarines Sur, near Dalandalan. San Juan Integrated School Community, Doña Aurora Street, San Juan, Iriga City, headed by Maricel B. Bernal, School Principal. Vet Zone Animal Clinic, door number 3, Benito Ngo Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City, care of Dr. Biljan Broso. Crisha Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. University of St. Anthony High School Batch 1999, Silver Jubilarian, care of Architect John Christian Di Maiwat, Batch President. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Marie Beauty Salon, Bonneville Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, owned by Ate Marie Baldosa Quadrante. And anonymous sponsor from Hall of Justice, Iriga City. Salamat po sa Indogabos. Ang manehamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano Di Maiwat and family, Iriga City.
Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, Iriga City. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Retired Police Brigadier General Elmer Mora and family, Iriga City. Retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Attorney Rico Bromeo and family, Iriga City. Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director, PNP, Camarines Sur. Former Board Member Carlo Batalia, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel Johnny Ibiya Capalos, Chief, PNP, EOD, K9 Group, Camp Crame, Quezon City. Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Jail Chief Inspector Freddy Caballero II, Warden, BJMP, La Purisima, Iriga City. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur, headed by Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police. Office of the City Tourism, Iriga City, headed by Engineer Nona Vanessa Monpon-Banua Santiago. Civil Security Unit, LGU Iriga City, headed by retired Major O.D. Jose Divilla. Office of the City Agriculturist, Iriga City, headed by Mr. R.J. Ramirez. General Services Office, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte. Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Ulysses Nagrampa. Mrs. Maria Nancy Oxiano, City Civil Registrar, LGU, Iriga City. OSCA Office, Iriga City, and Mr. and Mrs. Ricardo Marjorie and Regalado Terrano family. City Budget Office, LGU, Iriga City, care of Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer. Public Information Office, LGU, Iriga City, care of Miss Eileen Alferez. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rafael Clotildes and family, Villa San Antonio Subdivision, San Roque, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chinchin and Noynoy. PSMS, Jeric P. Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station. PSMS, Salvador B. Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Richard and Mary Jane Tingson and family, Antipolo Yang, Nabwa, Camarines Sur. Barangay Kagawad Eduardo Melvin Alfilor and family, San Roque, Iriga City. Mr. and Mrs. Benji Gonzalez and family, Iriga City. And Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Salamat po sa Saindoga, boss. Haloy ng problema sa mga helang na dai na susolusyonan? Suya na ba kamo sa mga synthetic medicines na may mga side effects pati naman overdose? Dai na magproblema, tayaon na sa syudad kan Iriga ang pamusong produktong herbal, Anvestage Flax Oil Capsules. Ini mayaman sa omega-3 fatty acids na nagtatabang para i-normalize ang sa indong blood pressure level. Halion ang mga bad cholesterol as in nagtatabang para i-maintinar ang overall cardiovascular health para masyerto na sa tamang kondisyon ang sa indong mga puso. Marahayman ang Vestage Flax Oil Capsules para magkaigwa nin healthy liver, weight management, as in makakabulong kung igwa ka mo nin migraine o headache. Siring man, nagpapakusog kan sa indong stamina. Yaon pa ang neem capsule for purifies blood. Marhay man ini sa igwanin fungus, pati naman bakterya. Paglagas kan buhok, detoxification, diabetes, eczema, pimples, pati naman skin disorder. Available pa ang spirulina capsules, aloe vera capsules, noni capsules, ganoderma capsules, coenzyme Q10 capsules, krill oil capsules, as in colostrum capsules. So ano pa ang pinagahalat nindo? Madya na. For inquiries, hanapon lang si Miss Linita Padua Taduran sa Zone 2 San Agustin, Iriga City, as in with CP number 0907-803-3585.
2615. Vestige Flax Oil Capsules, walang bara, walang opera. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. kita digdi sa tuyang programa. Ano lang itang 3 minutos antes mag-abutan alas 10 na pagkaaga. Oy, good morning ki Mayor Ray Lacosta sinman ki Nogi. Bikan alalay ni Mayor Ray Subago. Kaya mas maray pa nga ngayon nagta may respeto. Ang nangyayari yan. Ano tarog? Taga Santiago, ang alalay ni Mayor, barkada ko. Agod niya, mga bagang agta, da respeto, pambira. Ang nangyayari, pag-arog na kayo ng buhay, ano man ta? Bagay ko naisipon kaya, mas maray pa talaga ang mga tugang niya tong itom. Diyan nga sa Santiago, so mga mayong respeto, da ugali. Mga puti. Mga kayumanggi. Minsan talaga ang buhay kang tao. Ako, personalmente, nagkahampang ko ang agta sa bakong agta. Nagta, pag-abot sa respeto, talagang dakulan pagrespeto sa indang kapwa. Pero inilugod na ibang mga kababayan niya to, lalo na mga politiko, kung minsan nawawara na bagang respeto. Magparog ng tama, ayop ang mga pasaway. May kasabihan baga na ngayon, tama, loko. Pista, magbayad. Hoy, good morning kay Attorney Nonoy Wapirina, sinman kay Mayor Rex Oliva. Subanggi, si Idol. Nakihampang, alang na ito minagal kay Mayor Rex, duman sa rampangan. Sabi ni Idol, sa aga ngaya, matrabaho pa ako, bayaan ta na ngaya ka mo. Wala na nga sa indo si Mayor.
na pangyayari maray si Mayor ta nagmantinir. Nagkod na yaon duman si Yusik Paul Gutierrez talagang naibinayaan. Yung mga parakanta duman na magagayon. Maggayon ang boses si Paul Santos na punong barangay kan Mangiring Kalabanga Camarinesor dinara so parakanta duman na magayon-gayon. Pero ito ang nagpaggana sa iya so jingle na ang nagkanta itong magayon-gayon. Magayon ang boses, magayon panlalawgo. Kaya so istorya kan mga pag-iriba iba na naman. Kung ano-ano minsan ang mga madadangog. Kaya na inabot na po kita kan oras kan sa tuyong pamamaaram na kaiba niya to sa lado technical si Engineer Abilin Dontoralio sa mga Chief Technician sa information si Ricky Sagayap sa transmitter si Tony Matic Saison. Nag-abot naman na paglaom si Ma'am Kyle Ria Goligasyon na dahil na nakahalat kasubanggi binayaan na sa okasyon na boring. Ako man po si Philip Serdan Barasena nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, puro nyo'y tamang daan. Sa aking mga RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas.